Hutihan mo na yan! Aray! Bakit ka naman nangangampastang? Ay, peste kang kalbo ka, sinisigawan mo yung apo ko? Hindi ka naman ang aragon! Pinipaliwanag ko lang sa kanya. Ay, nagpapaliwanag ka? Bakit mataas ang boses mo? Eh, ano? Ayan ka na naman! Aray! Umiyak yung bata, peste kang kalbo ka! Aragoy! Ay, gusto na si Duday lang iiyak, pati ako! Mag-iiyak tayo dito! Bira programa to. Iyakan na tayo dito. Bira naman oh. Teka lang, may tumatawag. Sagutin ko. Asawa ko tumatawag. Wait lang. Hello, May. Di pa send mo na OTP. Anong OTP? I love you muna. Dito na ako sa butika. Kanina ko pa. Basta I love you muna. Ha? Pinatay. Hindi ako papayag na hindi siya mag-I love you. Wait lang mga kabisyo, tatawagan ko ulit. Tatawagan ko. Hindi po pwedeng hindi nag-I love you yung asawa ko live on air. Wait lang. Hala, ayaw na akong sagutin. Pambira, wait lang. Wait lang. Ay, ano ba yan? Ay, no, mga kabisyo. Nagpapa-OTP daw sa akin. Anyways, mga kabisyo, magandang hapon po. Oras natin. It is now 5:33 hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Ayan, Duday, hanggang alas 9 tayo ng gabi. Ayan na, hindi na kita sinisigawan, ha? Huwag ka nang umiyak. Bakit ang? Ay, peste ka. Yan kita mo nangyaring ginawa mo doon sa bata. Umiyak. Duday, okay ka lang? Sorry din po. Uncle Diego, bilan mo na lang ako ng donut. Sige. Akong bahala sa donut mo. Ay, ikaw naman, Uncle. Tawang-tawa ka naman dyan. Ganyan naman talaga yan. Pag mga bata, nagtampo, basic yan. May aalok ka na kung anong gusto nila. Naalala mo dati yung papabunot ka ng ngipin? Sabihin ng papa mo. Sige anak, magpabunot tayo ng ngipin. Mamaya, pagkatapos ng bunot ng ngipin mo, kakain tayo ng ice cream. Diba? Alright mga kabisyo, we got 36 after 5 o'clock as we continue to move on with the great hits. Dito lamang yan sa pinakamalupit! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!